Uy! Ayan. Ngayon, naglayin ka mo nga yung sipo ba? Magpaulog kaya ko, tapos saluhin mo ako. Waiting for you. Wait until you realize it. Niluloko yan. Itong lupa ang promoprotekta dito sa kahoy para hindi matumba. Bah! Ata na Andres, sunata na nakakulkulit ata. Hindi na mo tiplaksa. Halinin na at magsaya dahil ang Baakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baakat Andres. Tarot nga tayo bakay, mamput na tan. Tak! Tak! Awan samot suna. Ya likodan, tangkulan ay santulan. Maperde lang nga dyan. Kadukati nga lagaw, sobra-sobran. Nalipata magkaroon di timbang, wala mapuno lang kumakadya, tilakaw. Ito talaga, umot suna. Ayos, nagsuga kon baak. Dapat duwa nga tuyo. Nag-diet ka nga ta. Ha? No, lapad tabagi mo na eh. Dahil nagimas nga mga. Nay, harap ka magayang baak. Kadang pa yato, inigunyang. Nay, nakangkaya. Ikapis tao ah. Ano to? Bagi mo, duwa nga tuyo. Ako na po yan? Nawa na yun. Oo, may kayo umutay. Inibos mo ni ba? Hindi mo sa natin ah. Apay, ano ka kayo mitoy? Manay. Santol, lumawatak ko ma. Patay. Pinagacham-chamba mo na yan. Kaya may masan na loom na eh. Mga 10 piraso lang. Mga pulaw. Tagalsam ko. Ikin Simon. Kinsay? Pwede nga mabalin pang alisimatan ta na sa mitata. Naloom da mamin eh. Tangkap mga tiwa kayo. Muray lamang, mabungalan natin muna ngayon. Yan. Ay. Loh. Ano ba naman tong matandang to? Di niya ba alam na bawal na magputol ng puno dito? Ay, Diyos ko. Illegal tong ginagawa ng matandang to eh. Ta, naloom da mamin eh. Oh, Oo. sakto ka raw. Kung kisabam, pang alisim. Baka ilakaw. Maday! Pagkakorta ka mamukti style mo kay. Maday! Mad. Maday! Dapat pang kuan eh. Kasonggit ko, kumpay. Kung na yun, nakaredy nga dumawat na. Magaling, umpiso na, sumampong pagayam. Ang gamangarad mangalan, ang nagadong pala sa Nagnato na yun, tiyagdan mau. Nagkabababa at sabol ka pala agdanan. Sige raw, hindi mo pa ya. Ganun pa. Ay, maday, mga matinag ka, mga baso lakpay. Wait lang, nagalang agdanan. Ayun lang. Ayun yan. Tang! Tang! Saglit nga lang. Bakit? Istorbo ka sa nagpupulak ng kahoy. Bakit nyo naman pinuputol yung puno? Mahirap nga bunutin dahil malaki. Ikaw, subukan mo ang bunutin kung kaya mo. Kalma ka lang tayo ah. Eh ako kasi Tang, inutusan ako ng barangay natin na tignan yung mga puno natin kung may nagpuputol. Ay, dagsin tayo, boksit ko. Subarak sama na nga ni. Ay, asigman maloma ito eh, sabana. Ay, magbunga ito eh, nagbayagin. Oh? Ito na eh. Nalwadam, baka matinag ka. Nagpagi matagdan mo na eh, di baro mo eh. Natibay yata. Eh kung man eh, abot-abot ah. Kaya niya ito yung amay. Ay. Hala. Tang, ikaw din ba pumutol sa puno na yon? Ako lahat ang nagputol dyan. Diyos ko, Tang. Sayang yung mga puno. Pwede pa mapakinabangan yan eh. Magagamit ko nga sa kubo, tapos pambabakot ko sa bakuran para hindi guguho yung lupa. Eh, pinapabantayan nga sa akin ng barangay natin. Biyan mo, Tang. Sakta natin no, some 8. Asukar. Pag-asukar ka tayo yun. Nalwadam. Nih, nagsanaksa. Mira ma, baka nung tumaray mo eh. Oh. Ipistong pa lang amin ah. Sige, ya umuntot ako ah.
Ito yaw. Oh. Oh, kadubungan. Tataba ka, baka ano matamaan ka. Tata. Nagkadubungan naman eh. Ari, kuwate ka. Nasa timba ko ma. Akong nagbabantay sa mga kahoy na to, at hindi ikaw, at hindi yung mga barangay. Ngayon ka lang pumunta dito, tapos sabihin mo, ikaw ang nagbabantay. Tay, tanga, makinig ka muna sa akin. Ha? Papaliwanag ko sa'yo, yan kasing punong yan ang pumoprotekta sa lupa para hindi gumuutang. Niluloko yan. Itong lupa ang pumoprotekta dito sa kahoy para hindi matumba. Bah! Ay, nako, napaka-pilosopo mo naman, Tang. Hindi naman ah. Totoo naman yung sinasabi ko. Kasi nga, Tay, ipinagbabawal nga ng barangay natin yung ginagawa mong pagpuputol ng kahoy. Barangay? Sino ba yung barangay na yan? Sino ba ang pinakamalaking barangay na yan? Tawagin mo nga at iitakin ko. Tawagin mo at iitakin ko. Ay, kisti sa banat to yung alakayan na yan. Nagrigat ka nga palpaliwanagan. Takat kay din. Kisti sa bana nga ubingin. Ilocano mo ilagain. Pinarigat na pinagtagano ko. May kamantoy. Tas ikatitagtagbatag. Agad mahit lang tayo alayam sayang mahit no ko Ni, sakto lang agad Tegid ka, matamaan ka ta. Kaya kaya ata. Ate baak. Supaw ma. Tama di mabitak. Oh, ling supaw Ni. Yan. Ne, naglain ka mo nga yung sipo ba? Magpaulog kaya ko, tapos saluhin mo ako. Waiting for you. Wait until you realize. Magpahulog nga bagbagam. At ang kinadakil ti bagay, kadagdagsing ka. O, bahala kami tinawari, manalbag ka ta. Grabe ka naman. 82 kilos lang naman ako. Tito, manulak ilos ko. Di napis-ita ka. Nga po. Apay, nadagdagsing ka pa yung kit-kitan kaysa kinya. Kulang ati bagay, ampaw lang ati. Oh, sige, mga lakapay, ha? Hindi ko ba nabigay kayo? Kasi tsaka yun. Nilak ta dyan alakayan. Tinapayang mo, dangag mo. Ay, sabali talaga no lakay. Nagkrigat nga makaawat. Hoy! Kaya, saan ka pupunta? Doon o, galing ako doon o. Sa matandang yun. Yung rigat naman, makaawat nun. Sinong matanda naman yung tinutukoy mo? Di ko alam kung sino yung matandang yun. Basta yung matandang yun o. Puti na yung buhok. Natural, puti na yung buhok. Saan ka ba makakita ng matandang itim ang buhok? Talang na talaga ito. Alam mo, Andres, ang tanda-tanda na nun. Hindi pa marunong makinig. Natural, matanda na yun. Hindi na yung makakarinig. Nakakarinig nga siya. Hindi lang siya marunong makinig. Bakit? Ano ba kasing ginagawa ng matandang yun? Namumutol ng kahoy, Andres. Sayang yung kahoy. Ang ganda pa naman. Eh anong magagawa mo kung puno niya yun? Hindi niya pagmamayari yun. Pagmamayari ng barangay yun eh. Bakit sino ba kasi yung matandang yun? Hindi ko nga alam. Ang kulit mo rin eh, no? Kung gusto mo puntahan natin para malaman mo kung sino. Ba't ka pa kasi nagtatagalog? Ilocano naman tayo. Masyado mo naman akong pinapayarahan sa pagtatagalog. Alam mo namang Ilocano ako. Kumuha ka niya. Kasi kamo tinagrugi. Sa ba na to eh, nagsyati pinagdamag ko. Isabag ko kanya mati kape kahit. Asan yung matandang yun? Arjun eh. Tara, puntahan natin. Siya ba yan? Yung namumutol daan? Nadyan eh. Pruti, kuha ng Tara, punta natin. Kisti sa bana. Tangke mo ang ating kayon. Madagdagan to matitawin ko. Nagyak to pa mapukpukan. Ata na Andres, sunatan eh. Kulkulit ata. Hindi na mo dum. Tiplaks ha.